Nanay, saan na naman naggagala? Oh. Balik back to Kuya Romy ka naman ngayon. Bigyan ko ng damit. Tinapon niya yung damit na binigay ko. Ayaw niya. Ayan, ang daming damit. Saan? Damit niya ba lahat yan? Pinapapili ko nga. Kasi namimili. Kaya wala naman nga siya. Wala nga akong shirt eh. Kinuha ko na lang Panty, wala akong para may damit. mga damit siya. Yan pala nanay, yun. Dami mo palang damit oh. Bakit Tapos, ka na? pagbigyan mo, tinatapon niya. So, ayun pa mga kakwela, mga biyaya, isang mabiyayang umaga po sa ating lahat. So, nandito ako ngayon sa Mansiones, sa Mansion de Sardinas. Yan. Mansion de Sardinas. So, dito ako natulog at dito muna ako. Kasi may mga gagawin kaming content, tsaka may mga gagawin kaming importante dito sa bahay. So, ayun, kahapon tumawag sa akin yung mga dating nag-aalaga kay Nanay Rebecca, no? So, sabi nila sa akin na si Nanay Rebecca nga daw ay nandyan nga po daw sa kanila at hinahanap daw ako. Yung anong gustong-gusto, ang lagi daw sinasabi ay gusto na daw niya umuwi ng Leyte. No? So, sabi ko naman, hindi naman ganun agad kabilis yun, no? Sabi ko nga, hindi naman ganun kabilis yun na pag ginusto niya. Kasi una-una, hindi pa namin nahahanap yung anak niya. At pangalawa, hindi namin alam kung saan talaga siya pupunta doon. Kasi napakadali lang naman siya pauwihin doon. Kaso, siyempre, yung kaligtasan niya pa rin yung iisipin natin. So, puntahan natin doon ngayon at kahit paano maabutan natin kahit magkano para may pang bili-bili siya. Ayun nga pala, yan. Siyempre, huwag niyo kalimutan paki-subscribe Boy Sardinas TV. Yan. Siyempre, bro, Edison Buteti Official, Calso TV, Ate Dabing ng Davao, JP Bentong, yan, at si Bularsoy. Tama ba ako, Tol? Borlasoy. Ano? Borlasoy. Borlasoy. Yan, paki-subscribe po. Borlasoy. Sino pa? Nel Bilara. Nel. Si Nel Bilara. Yan, paki-subscribe. Yan, so nanonood kami ngayon kay Bro Edison. Yan, no? Kita nyo, naging kulay. Naging kamukha na ni Incredible Roxy. Bro Edison, naging kulay green. So, ngayon yan, puntahan natin si Nanay doon at kamustahin. Tsaka ito pa, tingnan nyo, kung talagang masama yung ginawa kay Nanay Rebecca, nitong mga dati niyang tinitirahan, hindi siya babalik-balik dyan, no? So, ngayon, nakita natin ba't pa siya buwabalik-balik dyan sa kala Kuya Romy. Ibig sabihin, wala siyang ginagawang masama talaga dun sa matanda. So, puntahan natin. Nanay Rebecca, oh. Nanay. Magkatabi na kayo kay Romy na, oh. Bati na pala kayo na, eh. Yan, oh. Yasikaso sila dito. Ang dami nyo ngayong ate, Ang dami nyo kalakal ngayon. Babalatan para... Babalatan? Ba't binabalatan pa? Kasi bibinta namin ng may order na Bakit? Bawal ba kapag may balat? Sa dinidelivery namin ni Bawal. 4 pesos isa pag... Kasi dati nung nagbebenta ko niyan, benta lang. Basta benta lang. Kilo ano? Ha? Kilo. 4 kilo. Hoy, Chuy. Huwag mo masyadong bawasan, ha? Konti lang. Alam mo ba... Nanay, saan na naman naggagala? Oh. Balik back to Kuya Romy ka naman ngayon. Bigyan ko ng damit. Tinapon niya yung damit na binigay ko. Ayaw niya. Ayan, ang daming damit. Saan? Damit niya ba lahat yan? Pinapapili ko nga. Kasi namimili. Kaya wala naman nga siya. Wala nga akong shirt eh. Kinuha ko na lang Panty, wala akong para may damit. mga damit siya. Yan pala nanay, yun. Dami mo palang damit, oh. Bakit ka Tapos, na? pagbigyan mo, tinatapon niya. Ibili talaga siya. Natapon ni nanay. Gusto niya. Saan ka na naman pupunta ngayon, Nay? Saan mo na naman gusto pumunta ngayon? Ayaw ko pumunta kay Dorong. Ha? Sinong birong? Kay Dolores. Dolores, doon ka gusto mo pumunta ngayon?
Ayaw mo. Huwag ka na kasi umalis dito. Huwag ka na Wala umalis. akong damit eh. Wala kang damit. Bakit no Kalaporman? Ba't umalis ka ngayon doon? Ba't umalis ka Kalaporman? Aalis na naman Mama, sana yun. mahirap ispilingin. Mahilap ispilingin. Mahilap ispilingin si Porman Hirap pala. ispilingin si Dorol. Sige, hayaan mo na yun. Huwag ka nang gumala-gala kasi. Ano ulam nga namin sa totoo lang kagabi, Tawilis? Siya, tanungin mo kung anong ulam. Ano alam mo kagabi? Tanay, Kasi siya, Nagtambang. tamban. anong inuulam mo kagabi? Na binili ko sa'yo. Tamban. Hindi, yung binili ko Sa sa'yo. manok. Manok. Kasi Baka fried binibigyan. chicken pa pala ito, tiya. Binibigyan ko talaga yan. Yung tig-chicken silang tig-20. Kasi nga ayaw nila niya ng maliliit na isda. Kasi Gusto ko kahapon, na nga umuwi na ng probinsya eh. gusto mo na umuwi ng probinsya. Yung ulam namin kahapon, ito, ayaw niya nito. Sarap-sarap niyan eh. Matinik eh. Matingin. Ako nga, binibilihan ko yun ng karne. Isa, pagaya niya ng ng buto. Ano siya. Pag sinasabi niya ayaw ko yan, di binibilihan ko. Manok, litson. Saan ka na naman pupunta kasi, Nay? Kaso ang problema lang nito, sabihin mo na dito ka. Kusang umalis talaga yan. Kusang umalis. Oo, yun ang... Okay naman sana, pero ang problema sa kanya, hindi mo naman mabawalan yan kasi pag nangangati ang paa, Magagalit. nagagalit siya kaya gusto niyang gumala. Kahapon, galing yan sa Napindan. Napindan. Nanay, anong ginawa mo sa Napindan? Pumunta ako doon kila Banji. Delikado nga. Banji, sino yung Banji naman na yun? Sino yung Banji na yun? Kila Idi. Sino naman? Wala ko natulog na nagkaraan. Sino naman kaya yung Banji na yun? Ang delikado lang yan kasi pag Tapos si nanay, oh. Saan ka na naman gusto mong pumunta ngayon, ay? Ano? Wala. Kahapon sabi mo sa akin sa tawag, punta ka ng Leyte. Gagawin mo sa Leyte. harapin mo si Kuya G. Hindi ko pa nahanap yung yung mga anak mo doon. Mamaya kung saan ka mapunta doon, mas okay na yun nandito ka lang, Kuya Romy. At least alam ko kung saan kita pupuntahan. Katulad niyan, pag balimbawa, may pera, mabibigyan kita kahit paano. Dapat wag ka na umalis dito. Hindi, pupunta-puntahan naman kita dito eh. Dapat wag ka nang umalis dito na. Kala Kuya Romy, dito ka na lang. Kung pupunta ka ng Leyte, wala pa tayong kasiguraduhan na doon. Wala pa tayong kasiguraduhan na magiging safe yung pupuntahan mo doon. Baka mamaya, pag alis ko, umalis ka rin, Nay, ha? Saan pupunta? Hindi po. Hindi ka alis? alis yan. Basta wag kang umalis dito, dito ka lang. Kapag gusto, pag naboboring ka, gala-gala ka dyan, pero dito ka rin babalik. Kanina sinabihan ko na siya, mag-exercise ka. Yan sila Kuya Romy. Guys, eto nga, so yan, nakikita nyo. Ayaw ko pumunta doon kay Dolores na. Mahirap ispilingin yan. Mahirap to spellingin. So, yun, may kita nyo dito. Buti ka pa, may na spelling. May kita nyo dito na pabalik-balik si nanay. So, ibig sabihin, yung mga sinabi niya noon about kay Kuya Romy ay hindi ho totoo, no? So, kasi kung totoo yun, hindi ho yan babalik dito yung matanda, no? May kita nyo nandito yan. Hirap naman talaga yung ispilingin. Parang nagagalit sa akin. Ang hirap daw spellingin si Dolores. Di ko alam kung sino yung si Dolores, no? So, si nanay kasi alam niya na natin, may pagkasing para sa akin, may pagkaulyan yan. Kaya yahan na natin, no? So, sana naman wag na itong umalis. So, nanay, no? Excuse me. Nanay, sana wag ka na umalis dito, Nay. Para kapag may pera ako, dito kita pupuntahan. Ha? Nay. Narinig mo ako, Nay? Nanay, Tumingin ka doon. Abang, Ini-interview ka. kumain ka na. Hindi pa?
Hindi pa ako kumakain. Almusal na yan. Nag-almusal na. Ano yung almusal niya? Dito, kasi umalis kami, dito may inaiwan. Dito ka ate. Kasi mamaya, paano kaya to? Pag binigyan ko to ng pera, Ayun lang ang problema. Kasi ang inaalala ko dito guys, pag binigyan ko ng pera, baka saan pumunta. Sigurado. Kung ano-ano ang binibili niyan. Paano kaya to? Kasi baka mamaya umalis na naman. Oo. Hindi ka na babalik doon kala Foreman, Nay. Ayaw ko. Ay, ayaw mo na. Ayaw niya na daw doon naman kay Foreman ngayon. Ang problema, Wala dyan si Foreman. Kasi wala nasa dyan. hinahanap na siya na Pasa Quezon. hinahanap siya. Nasa Quezon si Foreman. Yung nanay niya. So, si Dolor lang nandun. Inaantay nga daw siya. Hindi ko pumunta doon. Ba't ano po bang nangyari, Nay? Bumatayan nyo kay ayaw niya nang bumalik doon. Mahirap ma-spellingin yan eh. Ang hirap ispilingin. Maldita yan eh. Maldita. Ay, nako. Maldita pala. No. Ba't nasabi mo maldita? Ba't nasabi mong maldita, Nay? Naman eh, Dolor. Ba't nasabi niyo Baka ikaw lang maldita? yung, nagpapasaway. Baka naman may kabagala ka ng gala, Nay. Hindi. Kasi kilala naman kita eh. Hindi magano yung tao sa'yo kung Naglalaga sasabihin mo na maldita si Dolor. Ano Naglaga bang... pa ako ng sagi. Galaga ka ng saging. Masarap yun ah. Oo. Saging nasa ba? Ayaw mo naman. Natural kayo nandoon ka, magtulong-tulong ka kasi dalawa lang naman kayo doon. Oo. Malakas ka pa naman ah. Nagigib naman ako ah. Hindi Nagdidiligot mo ko ng sabihin si Dolor halaman. maldita kasi si Dolor tumutulong yan. Tinutulungan. Ilang buwan ka nandoon? 4. O kung maldita yun, hindi ka tatagal ng ganun. Oo. Ikaw ang may problema doon. Hindi si Dolor. Basta kapag nandito ka, huwag ka nang aalis dito, Nay. Dito ka lang. Dito ka lang kala Kuya Romy. Wala. Para kapag nandito ako, mabibigyan kita ng tulong. Paano to? Di ko to paano to pagbete? Oo. Paano to pag binigyan ng pera to, lalalas to? Alam mo, yun na ang tatanungin kita. Pagdating ng birthday gift niya, anong gagawin? Birthday gift ko, hindi ko pa nakukuha Kasi, eh. pag binigay mo yan, wala matitira yan. Lahat ng gusto niya. Short na maikli, lahat ng gusto niya. Hindi, iyaan nyo lang kapag ganun gusto niya. Well, para wala din siyang ano. Ang inaalala natin, baka mamaya magkapera to, saan to pumunta. Ayun na. Ang Ano? punta niyan, Magkano ba yung birthday gift niya? Kaka-birthday lang ni nanay no. Wala pa. Nung February 5. Nanigo, Ba, February 5 pa pala. February 5. February 5 Tagal pa pala, Nay. Hindi, naka-birthday na siya. Bayan birthday ko na. Oo nga pala, oo nga pala. Nung 5. Oo. Eh sabi Walang nga pera, niya sa wala akin, pa. asa ng pera? Ang sabi ko, wala pang pera, antayin mo lang. Kasi siyempre, ang gobyerno natin, may proseso naman bago ibigay. Hindi naman agad-agad bibigay yan eh. Sabi sa akin, marunong ako Diyan pa yung mukha ko dyan, Nay, ah. mga 26 pa. Yan yan lagi. Mga mamaya, Nay, sanla mo yan, Nay, ha? Panay sabi nga niya, tawagan niyo to. Kasi uuwi na ako. Gusto ko So nga po tumawag sila ate sa akin, sabi nila, nandito si Nanay Rebecca. Maya daw yung pangulit sa kanila na gusto niya nang umuwi ng Leyte. Sabi ko, hindi naman pwede ganun agad yun. Kahit may pera tayo, hindi natin siya pwedeng payagan kasi hindi naman pa natin alam kung saan siya pupunta doon. Mamaya mapariwara doon. Hindi katulad dito, kahit pabalik-balik siya dyan sa dalawa, kay Foreman tsaka dito. Ang At least, problema, alam. kung anong mangyari sa kanya, yung kasi aalis siya, hindi namin alam. Hindi niya alam. Hindi nagpapasabi Kasunod yan. kasi na, pag-aalis ka, magpaalam ka na. O may ID ka. Ay, di na senior niya. Meron din pension Tingin ng pangalan mo. Ano tong, Rebecca, Martiniano yan. Palanya. Yun ang ginawa niya, hindi nang nabubuhay. Inanuhan ka pala ng senior nung asawa ni Kuya Romy, guys. Talagang ginawa siya. Sabi ni Auntie, gawa. Bakit may birth certificate ba si nanay? Nawala eh. Ginawa na lang talaga. Ginawa na lang talaga ng paraan para magkaroon siya. Wala siyang birth certificate, wala siya lahat eh. Kaya lang butante siya, kaya makakuha talaga siya. Kaya pinabuto ni Auntie yan. Kamar. So, anong plano mo? Ha?
Anong plano mo ngayon? Mamaya, pag alis ko, umalis ka rin. Pero kahapon hindi naman siya umalis. Gusto Hindi, na, kasi ang sabi ko sa kanya, kaya gusto na umalis. Ang sabi ko, sige, pag umalis ka, saan ka hahanapin ni Jay? Hindi ko alam kung saan ka. Galing daw siya ng, sabi galing ako na Pindan, galing ako. Kung saan siya galing? aalis na nga sana kanina, sabi ko huwag kang umalis. Kasi ang sabi naman niya, ay hindi na yun pupunta dito. Sabi ko huwag kang umalis kasi kailangan Kailangan na pagka makausap ka. matigas din pala ulo nito ng nanay. Aalis na sana eh. Iba talaga panamura. Sabi ko huwag kang umalis. Hindi na pupunta dito. Pag gusto niya nga, sabi ko sa inyo. Yan na nga, sabi ko, Ano bang mas maganda nito? Doon na lang sa ano? Shelter? Ano lang? parang ang gusto ko nga mangyari. Kung talagang Kasi ang siya sabi, talaga ng mga tao, pasok na nung daw talaga kasi delikado na naglalagala. Kaya nga. Alam mo, Doon na lang. pero ang sabi naman sa akin, ayaw talaga niyang pumasok. Paano man na kung Mas ayaw gusto niya pumasok? umuwi ng Leyte. Sabi pa nga, magpapahatid siya sa Leyte. Paano natin, hindi pa nga natin alam yung location niya doon, nanay. Tapos, isa pa ho sa lahat, hindi pa natin nakita ang mga anak mo. Sabi talaga niya, magpapahatid ako. Kay Yung asawa niyo, hindi niyo naman din kilala. Oo. Kaya niyo sabihin, paano yan? Paano tayo makakauwi sa inyo? Pwede ka na makauwi. Ang kamag-anak doon. Pupunta ka. Hindi ko tulad dito, kahit pa paano, naalagaan nga dito nila. Alam ko kung saan kita hanapin. Eh doon, pag hinatid na kita, layo-layo nung latest at tagid na eh. Hindi ho biro yun. Tsaka hindi naman po isa salita na hatid kita doon, hatid agad kita. Tapos wala pa. Yung kumbaga hindi niya alam magsalita ng Leyte. Oo, di. Kaya balo ka ba mong Bisaya? Hindi daw. Nakanintindihan naman ako. So, paano kaya ito, no? So, ayaw niya naman kasi hindi rin natin pwedeng pilitin niya kung ipapasok natin ng shelter. Oo, kasi Hindi natin pwedeng pilitin. Ang kinakatakutan. Baka mamaya doon pa magkasakit nung Ang magkasakit. kinakatakutan ko dyan. Siyempre nga dyan wala. Nagpapasukan. Oo, bago ako umalis, inaano ko muna yan. Pero pag wala ko dito na umalis, eh yung mga anak ko pumapasok. O ngayon, dadala mo yung bag mo, saan ka dapat pupunta ngayon ay? C6 na naman. Ha? Wala. Wala. Kung nga mamaya, malaman ko, umalis ka. Pag umalis ka mamaya, hindi na kita pupuntahan dito. Hindi na kita tutulungan. Pag umalis ka, gusto ko dito ka lang. Pag naboboring ka, lumabas, pumunta-punta ka dyan sa labas, tapos balik ka din dito. Pag ano, huwag kang lalayo, tsaka huwag kang pupunta sa mga katulad niyan, si Six. Pag nasagasahan ka dyan, hindi mo makatakbuhan ka ng mga, huwag naman sana mangyari, no? Pero baka mamaya, di ba? Sabi nga sa barangay sa akin, eh natin dito ng barangay. Mm. Sabi sa barangay sa akin, alam mo ba, Kailan hinatid? yung mga time na nandito pa siya. Ah, Alam mo ba kung bakit hinatid ko to? Muntik na masagasaan ng malaking sasakyan. nako. Kasi Sigawan nga daw sila sa barangay. Siyempre, kilala siya ng barangay. Kilala siya ng barangay South Signal. Tambay ang Kaya may laman po ba yung wallet nyo? Wala. Binigyan siya ng kahapon ng 30 pesos lang kasi ano naman ang mangyayari. Nabubulok lang ang basura. Ang naalala ko dito kay nanay, baka kapag binigyan, meron yun dito, pero mamaya kasi, saan ko pumunta? Paano yan? Anong desisyon nyo? Muntik na nga ako masagasaan doon. Saan? Doon sa sisik. Si C6, kasi, anong nangyari? Ang mamatumba doon. Ha? Kunti ka nang matumba doon. Nanginginig ang paa ko doon sa may hagdanan. Ba't nanginginig yung paa mo sa may hagdanan? Makapsampa. Huwag ka kasi ng gala na eh. Eh, baka mamaya hindi ka pa kumakain, naalis ka na agad. O tsaka kayo, no, sarap ng ulam nyo, ano ba yan? Sa Willis, ayaw mo? Ayaw niya yan, matinik daw. Patinik. Hindi, ang ano ko dito kay nanay dito, alam nyo, parang si ano to eh. Matinik. Sino ba yung matanda na nakabalag ko dati? Ngayon na ganyan din siya. Sabi nga niya eh, ayaw ko niyan matinik. O sabi ko, ito na lang sa'yo, chicken.
Sarap pala na ulam mo na yan, chicken ah. Sarap na ulam mo, chicken. Oh. Eh baka mamaya bigyan kitang pera, no? Bigla kang umalis. Papamili niya yan ang lahat ng kung ano-ano lang. Pero kung mas maganda na lang sana. Hindi, sige, hayaan na lang natin siguro para ikasaya niya. Pero sana wag siyang umalis. Sa akin naman, ang suggestion ko sana, mas maganda yung panggatas niya, bumili siya ng gatas niya, bumili siya ng... Dapat pala, binili ko na lang, no? Oo. Kasi Bumili nga ako doon ng ano, may kalahating kaban na bigas. Hati kami ni Durog, tapos ano, naririnig mo yung pera niya. gatas. Binili niya ng kalahating gaban na bigas, hati sila. Asan na yung kalating kaban na bigas mo? Nandun kay Durog. Ano kay Dolor? O dapat umuwi ka din doon para makain. Ayaw mo na doon. Ano kayong magandang gawin dito kay nanay? Kasi minsan, may time na wala kang pera, pero kung may gatas siya, makakain siya sa umaga. Oo. Kasi siyempre, alam mo naman ang trabaho namin. Bumili si Durog. Kami nagbabasura lang. So ngayon kung 2,000 na nga ng pension niya. Kape binila ko ako. Gatas, asukar. Galit na galit pa sa akin. So ngayon ay dapat nga mamimili kami ni Boy Sardinas ng bigas ay kaso may ginawa siyang sasakyan doon, may dinemo siya doon sa kanyang business na ano, metal guard. Kaya hindi kami natuloy pero baka mamayang hapon pa. Kaya wala akong dalang bigas kay nanay. okay na yung may gatas lang siya, may ano siya dyan. Kapag ano na, huwag ka na kasi gumalagala na yung ganda na ng ano mo dito, buhay mo dito. Ayun lang yung problema. Hindi mo Tsaka problema yun niya lagi pera. Kung aanin niya yung pera, parating pera. So, pag gusto mo pera, anong gagawin sa pera? Wala namang kayo ibang bibili sa pera. Ang gusto Baka ko, mamaya kapag marami na kayong pera, saan kayo makarating? tsaka hindi. Pag magbalik siya, lulukuhin lang siya. Kasi hindi niya alam ang sukli. Hindi mo alam sukli, pagtay tayo dyan. Halimbawa may pera siyang 500. Oo. Sabi sa akin, ito na lang, wala na siya nasusukli kasi ito daw ganitong presyo. Hindi niya alam kung may sukli pa siya, wala na. No? Sayang lang ng pera. Ay, kung halimbawa, 500. Kung totoo yan. Hindi niya alam ang... Wala na siyang sukli kasi sabi niya, ang pera ko lang, sabi niya, ito na lang. Minsan, 50 peso. wala talaga. Wala na siyang pera. Wala. Sayang lang ang mga binibigay sa kanya ng tao na hindi niya naman alam ang sukli. Anong decision mo, Nay? Huwag ka na alis dito, ha? Dito ka lang, ha? Oo, huwag kang alis. Huwag ka nang pupunta kung saan-saan. Kung gagala ka man, pwede ka naman, bumalik ka na lang dito pagdating ng hapon. Para sila dito, syempre, nag-aalala din sila Kuya Romy sa'yo. Talagang nag-aalala, sabi nga ni Tabing, yung bunso ko. Oo. Mama, nahihiya na ako kay Kuya Joe. Lagi Bakit? na lang akong magtitik sa dito si Mana. Hindi, okay lang yun. Walang problema yun. Walang problema yun. So, at least, para naman kay nanay yan. Yan na nanganga. So, yan po pala, no? Hanggang ngayon, inaano ko pa rin yung mga anak ni nanay. Kaso, hirap talaga hanapin. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. So, kinausap ko na rin din yung tungkol dun sa, ano yun, sa mga matatanda. Shelter ba yun? Ano yung home for the agent? Home for the agent. No? So, sabi nila, una, kailangan daw may approve ng mga anak. So, paano to eh? Wala siyang anak dito. Wala naman talaga, matagal na. Lahat, unang-una daw, mas maganda daw pag gusto nung matanda kasi mas mahihirapan din daw sila kapag ayaw. Eh kaso, katod nito, ayaw nito ni nanay. Iniisip ko rin sa totoo lang po ha. Iniisip ko rin. Pag halimbawa wala kami, umalis siya, kung anong mangyari, o di, Diyos ko naman, ano nang gagawin namin dyan? Anong gagawin namin? Halimbawa, anong mangyari? Buyag sa kanya. Tapos, siyempre, dito siya sa amin. Okay lang kung nandito lang siya sa bahay. Kahit ba, anong... Pag naboboring ka, nay, pakawalan mo lahat ng manok dito tapos, pagsamahin mo sa isang kulungan, nay. Atod nga, no? Yan, pagsamahin mo lahat ng isang manok dyan. Nanay, ayaw tumawa man lang, yo. Seryoso masyado, eh. Ano ba iniisip mo, nay? Na-smile daw kasi birthday mo na, Nag-birthday ka na. Kasi di kita na nun eh. Wala, busy ako talaga nun.
Ay, magandang gawin dito kay nanay. Kahit kami nila Kuya Romy, stress eh. Hindi namin alam kung anong gagawin namin. Hindi namin alam kung Sa totoo saan lang ako, papunta eh. Eh kung aso nga, hinahanap pag nawawala sa bahay. Tao pa kaya? Gala ng gala. Naalala ko, pag halimbawa, bigyan ko 500. Saan pumunta yun ang iniisip ko eh. Kahit mga... Siya, okay Dapat naman. pala binili ko ng growth at pala binibigay dito grocery, no? Grocery, Para pangkain bigas. na lang. Problema, naghanap pa rin ng pera eh. Tsaka ling may pera man siya. Tama Siguro na yun. kapag bibigyan niyo siya, siguro kahit 100, no? 150, pwede na yan. Yung para bang may bambili lang siya kung anong gusto niya dyan sa labas. Pwede yun. So, paano kaya to? Ito yung hanap buhay dito nila Kuya Romeo. Yan, yung kalakal. So, ito kung paano nila ginagawa. Pakita ko lang sa inyo. Ayan yung kalakal, oh. Yan. So, yun, hinugasan ni ate. Yung mga kalakal, tapos tinatanggalan. Tinatanggalan ng... Yung mga aso kasi. Di ba ito na ano yung mga aso nyo, te? Pasok sana ako dun. Di ba? Pasok ka. Yung aso. Buti, dyan ka lang. Ayun yung inaanuhan nila. Aray! Ano yan? Sayang, kapagkat mo kasi. Yan, oh. Tinatanggalan nyo. Binabalatan na. Pinabalatan, tapos sinugasan. Papa. Okay. Sa mantika siguro, no? Tama? Lagay ng mantika. Ganyan. Tapos mismong may tiga-kuha niyan dito. Ni-deliver. Ito yung mga nakukuha namin sa pagbabasura. Ganyan-ganyan lang yan. Tapos, balat. Tapos tugasan na. Binibili niyo yan, di ba, ate? Ang iba binibili, ang iba nakukuha namin sa pagbasura namin yan. Ganyan pala yun. Yung mga to, napupulot namin sa basura. Tapos yung mga iba naman, binabayaran namin ng piso doon sa kasamahan din namin na nagbabasura. So, kung makakita kayo sa mga palengke ng mga mantika na nakalagay dyan, ayun pala yung pinaggagamitan yan. So, inuugasan ng Yan. maigi ni ate. Tapos, magkano bilhin yan? Isang piraso? 4 pesos na. 4 pesos lang. Opo. Ay, hindi na siya per kilo, no? Kasi Hindi lugi na. na. Lugi na kasi binibili din namin to ng piso. Piso. So, ano yun? 150. 150. Sa iba, 150. Sa iba, piso. Oo. Pindi. Iba-iba. Eh, punan din eh. Hugas ka pa ng tubig, sabon, No. chlorine, Ganyanin mo lang siya, Pagod balatan mo. pa, no? agod, gasolina. Kayo pa maghatid niyan. Kami pa. Kayo pa maghatid niyan. Grabe. Pero okay lang kasi kaysa wala kang ibang hanap buhay. So yan, no? So makikita nyo kung totoo yung mga sinabi ni nanay na ginugutuman daw siya dito. Noon, nung unang vlog. So hindi talaga totoo yun. Kasi kung ang mga taong tao, pag may ginawang kasalanan yan, hindi ka nababalik dyan. Pero si nanay pabalik-balik. Nako, kung Si siya nanay, nakasilip na. kung siya hindi na alagaan, mabuti kung buhay pa yan. Ay, oo. Oo. Ilang taon yan nakatira dito? Balik-balik lang yan dito. 30 anyos. Yan si nanay. Diba? Saan ka pupunta nang? Tapos yung takip, ito yung takip. O, sige na. Ipon Punta ka na din. doon. Paano pag walang takip? Ay, hindi pwede. Pagka kailangan kumpleto. O, ayan. Tingnan nyo si nanay, pa-CR. Saan punta, Nay? Ay, higa po. Kompleto ng ano. Nay, pag naboboring ka na, pwede ka palang magtumulong-tulong dito, oh. Oo, taga-balat, taga-hugas. Saan ba yung isang cutter? Ha? So si ate, bali hati-hati kayo dyan. Hati-hati kami kung magkano na ano. Ano lang? Kung magkano yung kikitain. Ating ano, kapatid. Ito yung trabaho nila dito. Araw-araw yan, araw-araw. Araw-araw ito. Kasi araw-araw pala, din ano? kami namamasura. Linggo lang ang pahinga namin. Linggo lang. Saan kayo nakakarating na sa pamamasura? Dito lang kami sa South Signal. Signal lang, dito Opo. lang signal. Ayos din pala. Yun lang. Ito, Teo. Ito na lang. Kayo na lang bahala muna dito. Mamaya, dadalang ko pa kayo dito ng bigas. Yan, pang ano kay nanay. Dadagdagan ko pa yan pag may pera. Sige Walang lang. dalang pera ngayon. Salamat. Kasi nagpapabili ng pante. Eh wala na naman daw siyang pante. Iniwan doon Wala na sa... naman daw siyang pante. Oo. Pati at saka bra. Wala daw siyang pante. Kaya kailangan bilihan ko daw siya mamaya ng pante at saka bra.
Baka meron Kung saan siya, kung saan ang mga panty niya, kung saan siya napadpad doon, maiwan. Promote mo nga ito, Jay. Ano yan? Promote mo yung ano sabihin mo na. Ito, kung may ano yan. Yan guys, so sa mga dito sa ano, ako rin mag-iipon din ako nito. Tapos pakuha ko kapag marami na. Ang lola ko nangangalakal din. Pero dun lang sa looban namin, wala kung ano yung madampot niya. So bali, piso isa, no? 150. 150. Basta may takip. Pag kumpleto. maramihan, 150 lang to. Pero pagka konti, piso lang. Pag maramihan. Pag maramihan, 150 isa. Pag konti yan, 100 piraso. ibig sabihin mga 1,000, no? Kasi katulad nito, 150. 400. Yung guys, so. 300. So kayo nakukuha kapag maramihan, no? Sila na kami daw nakuha, kukuha. magpipick Baka up. meron Kontakin nyo na lang ako, tapos ako na bahala kumontak sa kanila kung saan yung location niya, no? Kunin nyo na kasi sayang. Okay, sa Kapirahan din to. sa Kalakal. Mas tutusin, magkano kilo ng plastic yan? Mura lang, 4 pesos lang. 4 pesos, isang kilo. Isang kilo nito, 4 pesos. Ilang piraso yung isang kilo? Marami. Mga Ang dami 10, siguro. no? Hindi, mga Hindi. 20. 20. Ito, mga isang kilo pa lang Dito, to. mura. Mas mahal. Piso. So, bali maka 1,000 kayo, 1,000 din. Oo. Oo. Kung maramihan pa at may dagdag na 50 cent. no, 50 Bali, cent. 150 pag maramihan. Oo. So yun so bali mamaya pag nakapamili Ang kami ni ano lang pala, Coke, Royal, Sprite. Yun na nga. Oo. Bawal yung mga, bawal yung Mountain Dew kasi kulay Bawal. green. bawal yung may mga kulay, yung mga ganito Bawal lang. Yung Coke lang at saka Sprite, Royal. Yan lang. Tatlo. Yung alaga namin dito, dito. So yun no, baka Kailangan- mamaya kapag makapamili kami ng ano, pag Kailangan- makapamili kami ng bigas ni Sardinas, tawag dito, ibigay namin dito kay nanay mamaya. Tapos So, grabe din na parang mga kahoy dito, sira-sira na kuya. Oo. Kaya pag nakuha ko yung mga kahoy doon, pamili ko lang hindi. sira na talaga to. Tsaka sabihin mo yung kayo may mga takip. Ay, may Kailangan mga takip. kung magbinta kayo. O, tapos kontakin nyo na lang kami. Mag-iipon din ako niyan. Tapos ang bahay namin, pag naulan, umuulan din. Pag mainit, mainit. I-chat nyo na lang ako ate. Ayan, ano po pa pala yung basahin natin yung sinabi ni Ate Dolor. Basahin natin dito, basahin natin. Ano yung mga sinabi na ano nga daw hinahanap si nanay. Bali lang araw na dito si nanay. Nang linggo, Dalawang araw. linggo, Maganda kasi umalis dito, Nay. Lunes, Martes, Miyerkules, ano na rin. Nalis-alis ka pa kasi, Nay, eh. Wait lang ha, binuburak ko lang yung mga, wala na akong load. Hindi, yung kay Ate Dolor lang. So ano ba yung pagkakasabi? Na hinahanap nga daw yan. Ayan. Bigyan mo kay G para. Hindi, sige si ate na. Hinahanap daw yan. Hinahanap ni, Parating dito, no? maya Diyan na. ako nasimba sa Rome. Huwag mo na lang basahin yung mga dita. Kaya nga Oo, hinahanap ko nga kasi, Ang hirap kasi kay mga hindi na nanay talaga. is, kay Nanay Rebecca, kapag gustuhan niya umalis, alis talaga siya. Kaya nga ito, Walang makapigil. kaya nga, sira. Ulo, kawawa naman. Sana, sana, kawawa naman ang gurang. Kaso, wala ka naman mapapala. Ayusin mo na ang buhay niya, wala pa rin pakialam sa atin. So sabi ni nung nag-alaga, kahit ano daw ayos sa buhay ni nanay, ayaw din naman umayos si nanay sa buhay niya. Kasi maya't maya gala. At saka kung saan daw mapunta, halimbawa umalis sa amin, doon na naman, sisiraan na naman daw kami niyan, ganun. So kung ano nga yung sinabi niya noon sa kung ano yung sinabi niya sa unang vlog, ganun din yung ginagawa niya ngayon. Ganun din, sabi niya nga Madaling salita, ulyanin na talaga din yung si nanay. Oo, parang kasi ganun din ang text sa akin ni Dolor, ang sabi niya na, kung doon, sabi niya, pag sa kanya, pag nandito naman, parang ganun, sabi nga niya, anong gagawin natin dyan? Pag sa akin, okay. Pag yan naman sa inyo, okay rin. O, di ba? Okay sa amin, okay din sa kanya. Pag nandun kay Dolor, sasabihin niya na, ganyan-ganyan.
Pero pag nandito naman, sasabihin ko, kanina, di ba, sabi niya, ayaw na niya Ayun niya bumalik naman kay ang Lolo. bumalik din kay Foreman. So, hindi natin alam yung ano ni nanay. Ang akin lang sana, wag na sana umalis-alis. Siyempre, nag-aalala din itong mga to. Mamaya, mapahamak nga naman dyan sa daanan. Tsaka panayhanap ko niyan. Kaya nga, sabi ng mga kapitbahay, hinahanap mo na naman yung, alaga mo, wala na naman. Yung panahanap ko yan, sabi niya, sino nahanap po? Sabi ko, sino Manang, wala na naman. O, nanay, huwag ka nang alis dito, ha? Nay, halika rito. Huwag ka nang alis dito, ha? Dito ka lang, ha? Para kapag, kapag may pera, kumabot ng butang ito dito, ha? Ganun, no? O, si nanay. Huwag ka nang alis dito, dito ka na lang. Para mas, mas safe ka dito. Mamaya, bibilihan kita ng pante. O, bibilang ka daw ng panty mamaya. Saka short. Wala daw siyang pante. Si Jeep ang maghanap ng kailangan mo. Saan? Dito ka lang. Tapos tatayuan ka daw ni tatayuan ka daw ni Kuya Romy ng kwarto mo dyan, no? Panibagong kwarto na naman niya. Panibagong kwarto ka na naman. Ang gusto mong design, Hello Kitty? Nanay? Ano daw ang design ng kwarto mo? Bahala ka na. Wala. So yun na lang mga Hello Kitty talaga. na? Hello Kitty. Ayaw niya. Ayun na mga kabiyaya, siguro ayun na lang talaga magandang gawin. Hindi naman natin to pwede pauwiin agad ng Leyte kasi hindi naman natin alam yung lugar nila, baka mamaya mas lalong mapariwarado. Hindi katulad dito kahit papaano naaasikaso siya rito. Tsaka yun, sa madaling salita talaga, yung may si nanay, may diferensya. Oo. So, alam na, makikita mo naman sa tao kasi katulad niyan, may sinasabi na naman siya tungkol dun sa kabila. So, hindi ko na ilalabas dito sa vlog ko kasi ayoko naman ng ganyan na masiraan din kasi hindi natin alam yung totoo. So, kasi makikita mo naman kung may ginawang kalokohan sila Kuya Romy dito o kung hindi nga talaga siya pinapakain, hindi naman yung babalik. So, dahil sa salita, hindi totoo yung mga sinabi niya noon. At syempre, ilang taon na yan? 74? Pero, Bali 74 na si nanay kaya talagang nag-uulyanin na yan. So yun, kahit papaano dito na lang siya kahit para kapag nandyan ako Kalaboy Sardinas. Lagi naman ako nandyan. Maabot-abutan ko siya ng kahit papaano. Diba, hindi na masama din yun. Tsaka kapag dumadaan kami dun sa C6, binibigyan namin yan. Inabutan namin kahit hindi naman ako puro video kada abot eh. Minsan wala, hindi ako naggaganon. So nahanap din siya ng mga followers ko kung kamusta na nga daw siya. So yan si nanay, okay na okay. Yan nanay, magtulong-tulong ka na lang dito para malibang ka. So yan, hanggang dito na lang itong video ko yan. Maraming salamat sa suporta. Yan, pakisubscribe din ng buong Team Butete. Sila Edison Butete Official, si Boy Sardinas, Calso, Ate Dabing, JP Bentong. Yan, sa lahat ng Team Butete, suportahan natin. Siyempre, Oslick Guevara. Yan sa tito ko. At maraming salamat at bye-bye na po.